Ibalik mo sa akin, anak ko! Ibalik mo sa akin si Junjun! Ibalik mo sa Tatanggal ako sa trabaho ko sa Saudi, makakauwi na ako. Tapos tatatang ko may karelasyon ka. Huwag ka mag-alala. Maghihiwalay din kami. Bakit? Siya kasi yung papalit sa'yo sa Saudi. Aalis na nga siya eh. Alam mo, crush kita. Siguro maganda boses mo kapag kumakanta ka. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time. Mental Hospital, hello? Hello, miss. Pwede mga tana? Napay pasyente ang room 308? Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay. Wala. Kanang ako lang yung gisiguro ba kung nakagawas na bagid ko diha. Hindi ba biling ko sa'yo? Kapag hinipuan ka ng boyfriend mo sa taas, sisigaw ka ng, don't! At kapag hinipuan ka naman dyan sa baba, sisigaw ka ng, stop! Bakit ka nabuntis? Sinunod ko naman po yung bilin niyo, Nay. Magkasabay kasi yung hipo eh. Kaya sigaw ko, don't stop! Baby, when you talk